this 2023, we have an additional 34 barangays. Nagtotal na karon sa 80 ka barangay ang previously influenced sa CTG and PA nga cleared na for development. Reduction, livelihood and employment cluster. We have manotice nyo ang mga involved nga mga agency na ay mga services in line with livelihood, in line with employment, in line with training. Ang amo mandate is on human resource development. So providing skills training or livelihood training to para maging sustainable, maging productive ang ato nga mga target beneficiaries. So daghan ni kaayo nga mga training program, mga driving, mga motorcycle servicing, including katong mga food processing, welding, carpentry, daghan kayo nga mga programa. And of course, maski katong first na to sa Trinidad, we have included them, naka-provide na kami mga scholarship program sa ilang mga constituents nga naka-avail sa mga 3-year program na to sa TESDA, mga diploma programs. What we're doing is, after katong mga dagyawan, gabalik kami sa mga barangay. Then consult with them og ano ang mga ganahan nila nga programa in line with our mandate, in line with the mandate of PRLEC. In terms of TESDA, scholarship, training, skills training, maunang amo ang mga services nga gina-provide.